Yon, at bago mag-12, nandito kami ngayon sa MOA. 2 p.m. yung start ng 32K dito sa Run Rio. Nandun yung starting line. Kaya lang kami ng konti. Brad, good luck. 32K. 32K. Ito guys yung Runner's Village. Sa loob niyan, pwede ka dyan magpa-picture. Yung mga photo booth. Ando sa kabila, ganun din. Eto side na to. Dito kaya po-post. Tapos yung finisher dun sa part na yon. Yon. Then itong side na to, ito yung stage. Ito yung awarding na area ng mga nanalo. Then kung meron kayong mga baggage na ihahabilin dito sa part na to, less than 1 hour na lang tatakbo na si bro. Bro, anong pakiramdam mo? Anong nararamdaman mo? Nakabahan ka ba? Kinakabahan ako, baka hindi ko matapos. Normal lang yun. So ayun, naghihintay lang kami ng gun start. At gogo na sa 32. Ito naman yung hydration section, mga Gatorade. Isa rin itong magandang spot para sa picture taking. O habang naghihintay ka ng gun start mo, pwede ka ditong mag-warm up or maglakad-lakad. Hindi ka mainip. Then ito yung section na mga finisher's kit. Kapag nakatapos ka, meron ka dyang kukuha na kit, t-shirts, at saka yung mga freebies na pinamimigay nila. Ito naman yung mga machine na kung saan pwede mong matest yung iyong paa, yung pronation mo, kung anong meron ka. Kung malalaman mo dito kung neutral or kung high arc o low arc ang iyong feet para makabili ka ng sapatos na akma sa iyong paa. Congratulations to those of you who are doing leg number 2. Yes! Some of you probably not the easiest. Talaga. To say the least. Syempre, Now, of course, speaking of taking it a notch higher, you all have something in common. no. I hope to see you at the finish line. I hope you enjoy the singlet. So actually we made it sa Malaysia pa, so I appreciate that you're using it. Tip number 37741, you should be here because this is your race. So congratulations, of course. Kapatid ng dati ko.